And yes, tama ang nakikita niyo sa title. Ito try natin ng Bentonite Clay Mask, ang world's most powerful clay mask. And actually, napaka last minute nitong video to. Kahapon ko lang siya naisip. And I'm scared. I'm so nervous right now. Hindi ko alam kung ano i-expect ko. This is gonna be my first time. And actually, may nakita na akong research na pwede mong inumin ng Bentonite Clay Mask. Pero I've never tried that before. And may nakita rin ako isang Instagram post that you can use it on your hair. So, kaya susubukan natin if it's effective. Sabi niya doon, it can aid hair growth and matanggal yung excess dirt and oils. So, some of you guys may not know na yung hair ko, it's very thin, it's very, what I call this, sensitive, like, sobrang fine ng hair ko, sobrang onti niya, straight. A lot of people like my hair kasi ano siya, hindi ko ma-explain. Basta, it's oily, sobra yung hair fall ko. So, ganun yung situation ng hair ko. So, I'm very scared to do this kasi, oh my God, malapit na yung pasukan namin, and if something goes wrong, I'm dead. So, without further ado, let's get started and let's try this Bentonite Clay Mask on my hair. Okay, so sabi niya, before you use it, kailangan wet hair, damp hair muna. So, I have a spray here. So, actually, just a side note, di pa ako naliligo for this video. Kasi mamaya babandawan natin siya. So, hindi muna ako naligo. Ay, naalis ako mamaya. And dito natin makikita effectivity ng clay mask sa hair. Kasi wala pa akong anything. Hindi pa ako nag-shampoo ng conditioner. So, ayan. Makikita natin kung gaano ka-powerful. So, ito na ang ating hair. Mamaya babasahin natin siya if kailangan pa. So, ngayon, ang sabi niya, you need to use, so 1:1 yung ratio niya, 1 cup or 1 spoon of Aztec clay mask, tapos 1 tablespoon of water din. So, ganun muna yung gagawin natin, and then half tablespoon of this one. I don't know what I'm saying, so tatansyahin na lang natin. So, ito yung nalagyan natin, hindi nyo makikita. Basta may Bentonite Clay Mask na dyan with the water. So, for this hair mask, you don't want your mask to be thick. So, almost watery na dapat yung consistency niya. So, that's what I'm doing right now. So, ito na yung itsura ng ating clay mask right now. Ito na yung consistency niya, and I'm very scared. Oh my gosh, I'm so scared. I don't know what I'm doing. So, ilalagay ko lang siya sa scalp ko. So, now that we are done, magsusuot na lang ako ng shower cap para ma-steam. Ma-steam siya, and then babalik ako in 10 minutes. Hello guys! So, I'm back, and obviously, nakaligo na ako, and this is my hair. Buhay pa siya. Oh my gosh, I'm so thankful. Una muna sa lahat, ang na-observe ko, kapag in-apply mo siya sa face tuloy, sa hair mo, malamig siya sa pakiramdam, then eventually, pag nag-shower cap ka, mag-steam talaga, and maramdaman mo yung init sa ulo mo. Then, nung nag-wash naman ako ng, sabihin ko sana face, hair. Nung nag-wash ako ng hair, ang na-experience ko naman doon, hindi naman siya mahirap i-wash. Just make sure na walang buo-buo sa hair mo. Kasi ngayon, right now, sobrang ang tigas ng hair ko. Parang ang stiff niya. So, ayun. Pero yung scalp ko, sobrang soft niya. Parang sobrang, basta mararamdaman mo yun sa hairbrush mo. Pag nag-brush ka, ang soft ng scalp mo. I'm so thankful and I'm so happy. Walang hair fall. Yun talaga yung kinakatakutan ko. Kaya medyo hesitant ako if gagawin ko ba tong video to. Ayoko talaga ng hair fall. Sobrang nipis na ng hair ko. And pagdating naman sa shampoo and conditioner, hindi na ako nag-shampoo. Kasi sabi ko nga sa inyo, sobrang ng hair ko ngayon. Sobrang tigas ng hair ko. Kaya nag-conditioner ako.
Yun na lang yung ginamit ko. Manageable naman siya. Yung scalp ko talaga sobrang soft niya ngayon. And sobrang fresh ng pakiramdam. Ganon. Sobrang light sa pakiramdam. Hintayin kong matuyo talaga ng buo yung hair ko. Feeling ko magiging maganda yung dating niya and result. And ngayon, parang, yun mo, may hair fall. Ngayon, medyo habang ginagalaw ko yung hair ko, may hair fall na nagaganap. Kung i-recommend ko ba siya, yes. Especially if you have an oily scalp. And pwede rin naman sa dry. Sinabi dun sa research na labas ako. I-link ko yun sa baba. So, wala naman akong shocking feedback about dun sa hair mask na ginawa natin. I think okay lang siya. From time to time, pwedeng gamitin. So, that's it for today's video, guys. I have to go and sana na-enjoy nyo ang ating bagong experiment and sana nakita nyo ang bagong purpose na inyong Bentonite Clay Mask. And don't forget to subscribe and like this video and go comment down below if you want to try this hair mask. Follow me on all my social media accounts, Twitter, Instagram, and Snapchat. I will see you guys on my next one. Bye!